gayunon talaga pag nakaka-cellphone. Ay, naurag talaga. Nahuligisado hindi yung salay-sayon. Okay, matibay yung talagang pigiling ko. Ikisun mo yung itali pa sa nagpupunta. Di bagal pa nga ni siya, ma'am. Muna yung pangalan ko nagpimigla doon niya. Habang nagpupurpay nga daw. Pag-ibog-ibog ako kaning basket ligisana yun eh. Tatag ko na ni pala doon. Kunin mo na yung atupagong ko. Ligisun mo ini yung salay-sayon na yun eh. Pati sumalang ulo kasi tayo mo pangalan pigbabalang. Ang mga akit talagang ngunyang grabe ng kaugakan. Gatongan ko ang salay-sayon na. Ay boss, salat mo na tabi. Bata lagi dali kita. Ano ito? May hapot man sa nangani ako. O dali na. Bawal naman nila maghapot. Pwede, basta ba kung mat. Sa intabi, digdibos ang sinihan, masinig kaya ka. Ara mo ng islay niyo, mahanap ka sinihan. Walang sinihan, digde. Boy! Ato dalaw, tabi ako naman sa sentro. Dahil ako pag-agi-agi yun sa buyong-buyong mo, taba, di kang masintro. Nakikihuron nga ni tabi. Kung pwede man sa nang ihatod, may patabi nga ni. Ipagbaklay. Parot lamang nabuhay ini. Pwede! Mari na! Shot na! Labot ko sa inyo. Pwede, maray na hapon. Akong maray ang hapong ko. Magwara-wara ka digday. Ano naman ang si Padi? Malibong na naman ang alimangta. Brr. Kisan mga oragon dyan. Lumuwas ka mo ta. Ako ang pinakamaurag digde. Sa pili. Iyo pa day. Ay, Uragong ka pa day. boss. Ako baga ang pinakamurag digdi pa day. Ay, boss, dahil man tayo, boss. Para makikiagi tabi ako. O iyo. Oo. Umagi ka sana. Umagi ka sana. Day kang mag-agyata. Ako baga uragong digdi. Pasensya na po, tabi, boss. Kage. May tao pala.